So, ilagay na natin. Ito na yung cake natin. 1, 2, 3. First time makatikim ng dates cake. Masarap siya, Sarap. chef. Mayang adlaw mga kagalahan. Ako si Mark. Ako po si Chef Yang. On behalf of Chokoy, welcome Welcome sa to Wandering Wandering Kusina. So ngayon wala tayo sa Wandering Kusina set. Nandito tayo sa kusina ni Chef Yang. Today's episodes ay gagawa tayo ng dates cake with toffee sauce. Okay mga ka-wonders, this is one of the 12 recipes for Christmas. Yay! So, tara, turuan kita maggawa ng Okay. dates cake. Okay, Chef Yang, ano yung una natin gagawin? So, first of all, i-introduce muna natin lahat ng ingredients natin yes, for the okay. dates cake. First, ito yung ating butter. Room temperature Okay. butter. This is 230 grams. Then, ito ang ating all-purpose flour. 210 grams. Then, we have the brown sugar, 130 grams. Then, we have the room temperature egg, large egg. Then, we have the baking powder. And then, we have the salt. Okay? So, then we have the dates. We soak the dates in hot water para lumambot siya. Okay? So, that's it. Ano yun? Baking soda pala. Sorry. Baking soda. So, linagyan pala ng baking soda tong dates natin. Para pampano yun? Para lumambot siya. Okay. Lumambot. Yan na. So, Ang ating anong una mga natin ingredients. Okay? So, una natin gagawin is paghahaluin natin lahat ng dry ingredient. Yung all-purpose flour, 230 30. gram all-purpose flour. Baking powder, 2 teaspoon. Half teaspoon of Then, half salt. teaspoon of salt. Okay. Then, mix. Then, i-mix natin. Okay. Mix lang. Then, set it aside. And then, we'll set it aside. Then, egg. We will crack the egg. Dalawa yung Gulat ka, no? Dalawang egg yolk. Dalawang egg yolk. Oh. Tatlo lang pero 5 yung egg yolk. Okay, so yan na. Then, imimix na natin siya. Okay, so in mixing, we will use the paddle knife. Paddle knife. Yeah, Ay, ito. paddle attachment. Ay, yung isa, anong tawag doon? Whisk. Whisk. So, ito kasi, for mixing lang siya. Ito yung ginagamit natin para hindi siya masyadong bubbles. Hindi rin masyadong... Kasi doon sa whisk, sa whisk magbabubble kasi, siya. Pag para liquid. i-volume Okay. yung mga liquid ingredients. This one, for mixing lang siya. Okay. Okay? Imimix natin yung first, you put the butter. Ayan. Then the brown sugar. Brown sugar. Okay? Then, imimix na natin siya. Mga Minutes. 4 minutes siguro. 4 minutes. So, start lang muna natin siya sa 1. Sa Para low. lang ma-mix. Tanggalin lang natin yung dumikit sa gilid para ma-mix siya ng gusto. Okay? Ayan. So, this is the right time para ilagay naman natin yung egg. Yung egg. So, ang paglalagay mo ng egg dapat 1 at a time. Okay. Okay? So, you can stop para scrape mo yung gilid ulit. Habang minimix mo siya, ito naman ang inimix mo. Sa... Ay, blend siya. Biblend natin siya. Normally. Seedless na siya, di ba? Ito. Yung dates, tinanggalan na natin siya ng seed. So mga ka-wonders, dudurugin lang natin. Dire, ha? Habang nagmi-mix tayo no butter, Butter. sugar, and egg, i-blend natin yung dates. Okay? So, yan. Ang dates naman, ganyan lang siya eh. Meron siyang konting sa scrape mo na lang siya. Natin Yan. ito. Sayang. Ito yung tamang texture niya pag ilalagay na natin. So, yung ilagay na natin itong Oo, dates. So, pwede na natin ilagay yung dates. Okay.
Lagay lang natin. Yung mixture na to, we can make 4 pieces of 6-inch cake. Okay, then mix. Ang mixture nito magiging siyang runny. Okay. Yan. I-scrape mo siya. Yan, haluin lang natin. Dito, huwag kang matakot na ma-overmix. Isipin mo, no. Kasi wala pa siyang dry ingredients. All liquid siya. Or, hindi siya ma-overmix. Baking powder mo is mag-activate na. No. So, ilagay na natin yung ating dry ingredients. Lahat na? Mix natin ulit. Kasi nakalagay na yung flour natin, ingatan natin na siya hindi ma-overmix. So, Okay. mix just to incorporate lang. Okay? Then, taas mo ulit, scrape mo yung kilid. Yan, tanggalin lang natin yung sa gilid para maayos yung ma-mix. So, tatanggalin lang natin yung mga buo-buo. Baba mo siya ulit. Baba natin siya ulit. Okay. So, check mo kung wala na buo-buong flour, then it's ready. Yes, wala na. Okay? So, ready na tayo. Pag ready na yung butter mo, nagbabubbles na siya. So, meaning, okay. Activated na yung baking powder or baking soda or whatever na nakalagay na leavening agent dyan. Okay. So, ganyan na siya mga ka-wonders. So, i-divide mo siya sa 4. So, yung pan natin is 6-inch. Nilagyan natin siya ng baking paper para hindi siya dumikit. Okay? So, divide mo na siya. Okay, 1 cup each first. Para siyang banana cake yung itsura niya. Skip lang natin ito. Tap lang natin siya para mawala yung bubbles. Ayan, para flat siya. So, i-bake natin siya ng 30 minutes. Ayan, Tignan lagay naman. natin dito. Ready to bake na. 30 minutes in 360. Okay, so. So, ilagay na natin. Okay. So, mga ka-wonders, ang susunod natin gagawin ay yung toffee sauce ng cake natin. So, Mark, Lulutuin ba yun? ilulutuin natin okay. yan. So, I will guide you, pero Okay. ikaw ang maggagawa. Okay? Sure. So, first, lagay mo muna yung butter. I-melt muna natin tong butter. Ilang grams? 210. 210 grams melt room temp butter. Ayan. Tunawin lang natin. Ayan, So, tunaw na. Pwede mo na ilagay yung brown sugar. So, Tsaka may brown sugar tayo. Ano to? Salt? Salt. Salt, okay. So, we have brown sugar and a pinch of salt. 150 grams brown sugar. Ayan. Mix lang. Tutunawin ba natin yung sugar? Kailangan maghalo yung butter tsaka yung sugar. Ayan, nag-caramelize na yung sugar natin. Ayan mga wonders, medyo sumasama na yung butter natin sa sugar. Yun yung gusto nating makuhang texture, no? Pagka nakamix na siya, pwede mo na ilagay yung later, yung cream and natin. vanilla. Yung cream, pwede silang gumamit na kahit anong cream, no? Kahit anong cream, All any purpose. brand, all purpose, whipping cream, thick cream, any cream, pwede silang gumamit. Ayan, pwede na ba to? Ayan, pwede mo na ilagay ngayon yung cream. 1 cup of cream. All purpose, whipping cream, All-purpose, yes. thick cream, they can use. Ayan. And then yung vanilla natin. Pang added flavor. Okay na ba to, Chef Yang? Sige pa, konti pa. Actually, twice natin siyang lulutuin pero Dapat ba lumapot siya? mamaya, kukuha tayo kasi dyan ng konti, pang toppings natin. Then, lulutuin natin siya ng malapot, pang second coating. Twice natin gagamitin yan. Yan, pwede na yan. Pwede na to. Lulutuin na lang natin ulit siya mamaya. So, ganyan yung texture. Yan. Ito na yung cake natin. Kunin na.
Palamigin lang natin. Yan mga wonders, anuin lang natin sa gilid para mawala yung dikit. Ganyan lang natin. Wow! Then the next one. Yan. Palamigin muna natin ng konti. Meron tayong lagayan mga wonders. Social din to. Tin can. Gold to. Tin can. So, lagay lang natin siya dyan. Dapat nakagitna siya. So, ganyan na siya mga wonders. Mayroon na tong toffee sauce. So, now, i-chill natin. Ilang minutes natin siyang Mga 30 minutes. 30 minutes, chill natin, and then second coating. So, mga wonders, ganitong texture yung gusto natin makuha. Ayan. Tapos nag-light yung color niya kesa dun sa kanina. So this is our second and final coating sa ating dates cake. Kailangan natin siya malagyan lahat sa taas. So mga wonders, after natin nilagay yung second coating natin and final coating, i-chill muna natin siya ulit. Ayan mga wonders, gawa na yung ating dates cake with toffee sauce. And then mga wonders, i-garnish lang natin siya ng pistachio sa taas. Ayan. So mga ka-wonders, hindi ako napakita dahil nasa behind the cam lang ako. Yeah. Yes. So now, titikman na natin tong dates cake with toffee sauce and with drizzle of pistachio. Okay. Kasama natin si Miss Aura. At saka, of course, si Chef Yang who helped us bake this cake. Yes, now tikman na natin. Tikman na natin to. So, simulan na natin. O sige, paano ba yan? Paano to? Ayan. Hiwain? Hiwain. First time na magpakita si Chef Yang sa Badlang People. Mahiyain kasi to eh. But guys, I'm very thankful at saka we are very thankful na pinaunlakan tayo ni Chef Yang na magpakita sa inyo. And we are honored. Yan. Salamat, Chef. Sana hindi ka ma-phobia dito. Sana hindi ka ma-trauma. Nako. Yan. Maraming salamat. Naku, mukhang mapaparami. Okay guys. Sabay-sabay natin tikman to. Oh, sige, sige. Right, sige. Antay natin siya. So, Sige, wala Chef si Chef? Hindi, teka ako ko. Hindi, akin. Ito yung akin. Diyan ka Ah, na sa lang. Diyan kanya. sa malaki. Ay, seryoso? Seryoso. ayaw niyang magpalugi. Sige. Ngayon, it's time for us to judge kung ano talagang lasa nito. Teka, So, sabay-sabay Mark. tayo. 1, 2, 3. Teka lang. Lasang dates. Siyempre, dates. Dates cake. Kasi minsan may iba yung dates. Parang alam mo yung dates. Sobrang coating dates. But, First time makatikim ng dates cake. Masarap siya, so, Chef. is it really like this, Chef, na super moist siya? Kasi like super moist. Dapat siya super moist siya. Okay. Ang base niya, hindi kasi masyadong matamis. Yeah. Nanggagaling yung tamis dun sa Sa toffee. toffee. That's right. Yun na yun. Yun na yun. This is one of our recipes for Christmas. One of the 12 recipes for Christmas. So, ito po yung pang-anim. And madali lang siyang gawin. Pero ito, napaka-healthy na cake. Kasi ang dates, guys, may natural Marami sugar siyang- na po siya. Saka maraming benefits. Yes, yung- maraming benefit. Naku, mukhang mauubos ni Oo. Chef Mark ang isang Tuwang-tuwa ano. yan. Guys, perfect. Na-perfect po ito. Hindi ko ini-expect na yung assorted dates bar ni Chef ay pwedeng maging cake. Imagine, Chef tinatago lang talaga ni Chef yung mga ano. Ang sarap siya. At ito, talaga, I would say, it is something different from all the cakes na Yes, natikman ko. yes. Toffee sauce. Pang ganito talaga siya.
You mean sa dates lang talaga siya? Kasi nag-complement siya sa cake. Kasi nga, yung base na cake natin, hindi siya masyadong Oo. sweet. Oo. Yung sweetness Yung lang niya sweetness niya, manggagaling din sa sweet. sa sauce itself. So maraming ways na pwede nyong iserve ang dessert ninyo this Christmas. Isa lang ito, yung dates cake natin. So there you have it mga ka-wonders. That's our latest episode for today. That's our dates cake with toffee sauce. Yan. And maraming salamat kay Chef Yang at saka kay Miss Aura for Thank welcoming you. welcoming us sa bahay nila. Till next episode. Till next Meron episode. na. If you want to order dates cake ni Chef Yang, you can just comment down below or yung click the link down below sa Facebook page na Bread and Pastries by Chef Yang. So mga wonders, kung meron kayong mga andahan, kung gusto nyo umorder ng cake or mga kakanin, kontakin nyo lang si Chef Chef Yang. Yang. PM lang sa Facebook account niya. That's correct. So there you have it mga ka-wonders. Thank you very much for watching. So I hope you enjoyed our episode. At again, daghang salamat at maraming salamat sa household ni Chef Yang at saka ni Miss Aura for welcoming us. This is our 6th of 12 recipes for Christmas. So daghang salamat mga ka-wonders. Ako si Chokoy. Ako si Mark. And kasama namin si Miss Aura. Thank you. And si Yang. Chef Yang. Thank you. So nagsasabing, stay cool, stay safe. Merry Christmas in advance to everyone. And peace.